Hi everyone! Welcome to Lutu-Lutuan! For today's video, magluluto tayo ng chicken pastil. Pagpasensyahan nyo na po ang aking lutuan, gamit na yan. Pag mainit na po yung mantika, ilalagay na po natin yung bawang, gisa-gisa, and next na po ang sibuyas, gisa-gisa. And next, ilalagay na natin yung hinimay na manok. Bali, tirang manok ko lang pala to. Hindi kasi ako mahilig sa laman, kaya ang ginawa ko, pinastil ko na lang. Ilagay ang pamintang durog at haluing mabuti. Maglalagay din tayo ng dahon ng laurel. Nakulangan ako sa toyo kaya naglagay ulit ako. Optional lang po yung siling panigang. Wala po kasi akong siling labuyo sa ref kaya yan na lang po yung nilagay ko. Yung naka-plastic po, suka po yun. So after 1 minute, saka ko po hinalo. Yung mga napanood ko po, naglalagay sila ng butter. Ako po, eto lang yung sangkap na nilagay ko kasi nasa trabaho po ako eh. Bali, pumili ako ng siling labuyo kasi yung green, hindi maanghang. Iba pa rin talaga pag siling labuyo, iba yung amoy niya. Mas masarap talaga. Eto na guys, luto na. Chicken pastil. Quick and easy recipe. Madali ang luto. Pag wala akong maisip na ulam, pwede na to. Thank you for watching. Salamat sa panonood at pakikinig. God bless!